Naan siya ng sunog. Nasunugan ng mga bahay. Ayan o. Kawawa naman. Andun yung mga ibang residente. Andun sa kabila. Kawawa naman yung nasunugan dito. Pangyayari daw nito, nag-umpisa daw sa appliances eh. Pabayaan yung appliances na nakasaksak siguro sa aircon daw eh. Short circuit yata yung aircon. Isang bahay lang nagkaroon ng problema, halos nadamay na lahat. Ilang bahay ito nawala, ilang pamilya nawala ng bahay dahil lang doon sa appliances na yun. Yan ang dulo na hindi na inaabot. Dito yan sa part pilar. Yung ibang bumbero nandito pa rin. Sa part dyan. Talagang tapak yung mga bahay. Yan ang bahay na hindi inabot. Maswerte pa rin hindi inaabot yung bahay. Diyan lang nag-uumpisa yung sunog. Yung inaabot na sunog hanggang doon sa dulo. Para maraming bahay din na nadali dahil sa sunog. O yung marami pa rin mga nagre-respond sa buong. Alalay pa rin. Ayan. Dito lang po yan sa pilar. Dito lang po yan sa pilar sa Maligaya. Sa may ilog po ito ng Maligaya. Ito po. Yan po yung bahay na di inabot. Tapos yun na po. Yan po. Yung bahay daw po yan. Nasunog daw po yan. Ayan po bahay na yan. Nasunog po. Talagang walang nakuha. Kagawa ng wala daw yung may-ari ng bahay. Wala yung nakatira, siguro naubos talaga yung mga ari-arian nila dyan. Wala man lang silang naisalba gamit.
po sila kuya sa bubong. Yung aksidente. Yan po yung mga bombero natin, mga bayani. Ano pa din na sisipag na mga yan na talagang bayaan talaga sila pagdating sa sunog. Sila ang number 1. Puro kasi dito mga light material kaya mabilis silang dumami o apoy, mabilis kumalat. Puro mga light material tulad ng mga plywood, mga kahoy, mga damit-damit. Yan, may mga nasunog sa mga damit. So yan, mga plastic. Buti po hindi inaabot yung wire doon sa dulo. May wire yun. Buti di inaabot. Yan. Kung inaabot yan, problema masyado talaga. Buti lang hindi inaabot. Fire out na. Na-fire out na, double check na lang. Talagang sinisimot nila yung mga umaapoy pa. Responder. Durog talaga yung mga bahay. Nag-umpisa lang sa isang bahay, madami na nadamay. Oo, yung aircon daw. Siguro nag-short circuit yung aircon. Short circuit kaya nag-cause ng sunog. Sinisigawan namin lumabas kanina eh. Kaso hindi na inaabot dyan eh. Yung matanda rito kanina yung nakatayo dyan yung bahay mo. Wala man na accident yung tao. Wala naman. Ayon sa akin dyan wala naman daw na accident yung tao dito. Yung nagsindi. Namatay nga yung kalapate, pati mga 45 days kanina dyan. Daming 45 days kanina dyan eh. Mga manok. Nabuhay yun yung pabo. Pato yan? Hindi yun Ayaw. may pato ay. Nabuhay. Daming 45 days na kanina eh. Naubos. Pati yung kalapate dun Tumatay. Ilan yan? Dalawa? Survivor to mga pato tsaka yung pabo. Survivor. Ayan na yung apoy sa kanila sa baba o sa taas, nasa baba lang sila, muntikan na. Buti hindi nalitsyon yung mga pato dyan.
Yun yung mga residente sa kabila. Inaabot pa rin yung malaking bahay na yun. Jonathan, nasusunog. Ayun o. Ayun o, Jonathan. Start mo. Magsisimula na naman yun o. Mapoy na naman o. Oo. Hindi nga yan mamatay-matay. Kanina pa yan. Wala naman daw gagapangan na. Wala na, firewall na yan. Oo. Mayroon lang yung sinisimot. Baga pa sa ilalim yan. Oo. Meron lang siyang sinisimot pa. Kaya ayaw pa umalis. Kuya, wala pa namang glove. Matalim yung mga yero. Hawakan mo yung ladder. Pati-pati muna kami ngayon eh. Kayang-kaya mo yan. Basic mo lang yan. Operations na kayo eh. Mga bumbero. Ken, mahina ba pressure mo? Mahina ba? Pressure mo, mahina ba? Hoy, hoy! Pati-pati nyo na yan dyan. Doon. Kanan. Walang kasama si Ken. Sino kayo? Sayang yung Ken, doon lang Ken! Parang doon! Ken! Ken! Barang mo! Yan, ganyan! Oo na, nasirat man ako yun eh.